Simple and useful food phrases. Gutom na ako. I'm already hungry. Busog na ako. I'm already full. May pagkain pa ba? Is there any food? Masarap ba ang pagkain? Is the food delicious? Masarap ba yan? Is that delicious? Siguro masarap yan. Maybe that's delicious. Tirahan mo ako. Leave me some. Para kanino ang pagkain ito? To whom is this food? Bumili ka ba ng pagkain? Did you buy food? Anong merienda mo? What's your snacks? Kumakain na ako. I'm already eating. Kumain na ako. I've already eaten. Gusto kong maanghang na pagkain. I like spicy foods. Medyo matabang ang pagkain. The food is a bit savorless. Maalat ang sabaw. The broth is salty. Sobrang nakakatakam ang sorbetes. Ice cream is very mouth-watering. Mas gusto ko ang mga lutong bahay na pagkain. I prefer home-cooked meal. Paborito ko ang pritong talong. Fried eggplant is my favorite. Bumili ka ng inihaw na bangos. You buy grilled milkfish. Kumain tayo sa labas. Let's eat outside. Nagdala ako ng panghimagas. I brought dessert. Pinalamanan mo ba ang tinapay? Did you stuff the bread? Ang dami kong kinain. I'm stuffed. Natutunaw na ang yelo. The ice is melting. Nguyain ng maayos ang pagkain. Chew the food properly. Iwasan ang sobrang matatamis. Avoid too much sweets. Ang pait naman nito. This is so nasty.